Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dansot. Taong 1964, Molave, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang tagaigib ng tubig sa ilang bahay sa baryo itong si Dansot. Tuwing sumasapit kasi ang panahon ng El Nino, yun ang kanyang naiisipang trabaho para kumita. Sa kanyang trabaho, katuwang niya ang kanyang tiyuhin na ilang buwan pa lamang nananatili sa kanilang lugar. Ang pangalan nito ay Pudoy, tubong Samar, at napadpad lamang sa kanila gawa ng pinilit niya yung bumisita. Hindi pa sana luluwas sa Samar ang tiyuhin niyang yon, pero nang mabasa nito ang kanyang ipinadalang telegrama, hindi na yon nakatanggi pa. Wala naman yung problemang pamasahe papuntang Zamboanga, gawa ng marami din yung alagang kalabaw at baka. Kapag dumarating sa puntong nagigipit ito, ipinagbibili niya ang iilan sa kanyang mga alaga kapalit ng pera. Ayon kay Dansot, na noong mga panahong yon, masyado pang mababa ang presyo ng lupa. Minsan nang nakabenta ang kanyang tiyuhin ng isang buong bukid, kapalit lamang ng 7 nitong kalabaw. Ang bukid na yon, ang kasalukuyang pinagkukunan ng hanap buhay ng naiwan nitong pamilya. Sa loob ng ilang buwan nitong paninirahan sa kanila, naging katuwang niya yon sa lahat ng bagay. Hindi rin sila nakakaranas ng anumang tampuhan, gawa ng noong bata pa sila, marami na silang mga bagay na pareho nilang hilig. Suportado din siya ng tiyuhin niya sa anumang nais niyang gawin, gawa ng yun din ang ipinaparamdam ni Dansot dito sa oras na meron yung hinahangad na bagay. Bagaman hindi basta-basta ang kanilang ginagawang pag-iigib ng tubig sa bundok, naging maayos naman ang lahat. Dala ng kanilang pag-uusap, hindi nila napapansin ang pagod sa ilang kilometro nilang paglalakad. Akala ni Dansot magpapatuloy na ang ganoong gawain, pero lingid sa kanilang kaalaman, meron na palang iilan sa kanilang mga kababaryo ang labis na naiinggit sa mga bagay na kanilang ginagawa. Isang hapon, habang nag-iigib sila ng tubig sa bukal, dumating ang 3 lalaki na may bitbit na piko at pala. Paglapit nito sa kanila, bigla naman sila nitong inabisuhan na itigil ang kanilang ginagawa. Ayon sa isa sa mga ito, hindi na sila maaaring mag-igib doon sa kadahilan ng wala naman silang permiso sa may-ari ng lupa. Mariin din itong inilahad sa kanila ang tungkol sa kanilang kita gamit ang mga bagay na hindi naman sa kanila. Dagdag pa ng lalaki na, alinsunod sa utos ng mga magulang nila, isasarado na ang bukal na yon upang tuluyan na itong maging pribado. Nang marinig naman ni Dansot ang sinabi nito, agad naman siyang umangal sa kadahilan ng matagal na nilang alam ang tungkol sa pagsasapubliko ng mga magulang nito sa bukal na yon. Mariin din niyang inilahad sa mga anak nito, marami ang mapeperwisyo kung itutuloy nila ang kanilang plano. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariin pa ring nanindigan ang 3 sa kanilang mga sinabi. Upang hindi na lumaki ang gulo, minabuti na lamang nila Dansot na umalis, alinsunod sa payo ng tiyuhin niya. Yung mga sinalok niyong tubig, ibuhos niyo yan. Mahirap na. Baka makita pa kayo dyan. Ayaw na naming makita pa kayo rito. Masyado na kayong perwisyo eh. Pasensya ka na, Dansot ha. Pero kagaya mo, meron din kaming mga pangangailangan. Wika ng lalaki bago sila tuluyang umalis. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, minabuti na lamang niyang manahimik habang sinusunod ang gusto ng may-ari ng lupain. Sa pagbalik nila sa kanilang bahay, dali-dali naman niyang pinuntahan ng ama nito upang ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Subalit pagdating niya roon, nadatnan niyang nakasarado ang bahay. Sa isip-isip niya,
maaaring totoo nga ang sinabi ng mga bata dahil sa naging asal ng pamilya sa kanyang pagbisita. Lumipas pa ang mga araw. Upang maitaguyod ang kanilang maliit na pinagkakakitaan, nagdesisyon silang maghanap ng lugar na mapagkukunan ng tubig. Dahil sa positibong pananaw ni Pudoy, kung kaya't hindi pinanghinaan ng loob itong si Dansot. Sa halos humigit 1 linggo nilang paghahanap, doon sila nakakita ng lugar na maaari nilang pagkunan ng tubig. Habang gumagawa sila doon ng balon, labis naman ang pagkagulat ni Dansot sa tiyuhin niyang yon, gawa ng papaano nito nalaman na merong reserba ng tubig sa ilalim ng lupa. Paulit-ulit niya pa yung tinatanong pero tinatawanan lamang siya nito. Kinahapunan noong mismong araw, nagawa na nga nilang makahukay ng balon na agad din namang napuno ng tubig. Hindi ito naging mahirap sa kanilang gawin sa kadahilan ng pakiramdam niya walang kapaguran ang kanyang tiyuhin. Habang nakaupo sila sa tabi ng kanilang mga sisidlan, doon nila napag-usapan ang kanilang ginawa. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang magkaroon na si Dansot ng pagkakataong magtanong, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Tiyo Pudoy, masyadong mabilis ata yung paghuhukay natin kanina. Hindi ka ba napagod? Yung naging trabaho ko kasi, halos kalahating oras lang eh. Sa'yo, parang 6 na oras kaya tang nasa ilalim. Wika ni Dansot sa kanyang tiyuhin. Sanay ako sa trabahong yon, Dansot. Mahina pa yan. Alam mo, noong nasa summer ako, kaya ko magtrabaho ng 12 oras ng dire-diretso. Walang patid yan. Wala ring paghinga. Pagmamalaking sagot ng tiyuhin niya. Dahil sa sinabi nito, naging katatawanan naman yon para sa kanila. Alam niyang nagbibiro lang noon ang tiyuhin niya, kung kaya't minabuti niyang ilipat sa ibang paksa ang pinag-uusapan nila. Kahit kasi nakahanap na sila ng tubig na mapagkukunan, naging palaisipan pa rin para kay Dansot kung papaano yon madadala sa baryo, gayong ilang kilometro ang layo nila mula rito. Nang marinig naman yon ng kanyang tiyuhin, inabisuhan siya nitong wala siyang ibang gagawin kundi tumulong sa paglalagay ng tubig sa mga sisidlan. Iiwan nila yun doon hanggang gabi dahil ito na din mismo ang magbibitbit ng mga tubig sa pagsapit ng madaling araw. Dagdag pa ng tiyuhin niya, huwag na siyang tumulong sa pagpapasan dahil sa siya naman ang mag-iikot nito sa lugar nila. Matapos naman yung marinig ni Dansot, naging palaisipan naman para sa kanya kung sino ang magiging katuwang nito sa pagpapasan, gayong hindi biro ang dami ng mga sisidlan na kanilang pinupuno. Nang marinig naman yon ng kanyang tiyuhin, ngumisi lang naman ito habang nananatiling tahimik. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto nilang klaro na ang tubig sa balon, doon na nila inumpisahan ang pag-iigib. Kagaya ng kanilang napagkasunduan, iniwan nila ang mga sisidlan sa lugar para bitbitin ang kanyang tiyuhin sa pagsapit ng umaga. Maya-maya pa, nang makabalik na sila sa bahay nila, maaga pa silang nagpahinga upang makapag-ipon ng lakas sa kanilang trabaho kinabukasan. Sa pagsapit ng umaga, paggising ni Dansot, dali-dali naman siyang tumungo sa labas ng bahay nila. Pagsilay niya sa gilid nito, nasipat niya ang kanyang tiyuhin na nakaupo sa tumba-tumba habang nakatitig sa malayo. Katabi nito ang halos 15 sisidla ng tubig na animoy magdamag nitong pinasan. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali naman siya roong lumapit para magtanong. Sa kanilang pag-uusap, bigo naman niyang malaman kung sino ang tumulong dito, gawa ng puro tawa lang ang naisasagot nito sa kanya. Pagtungtong ng 6:00 ng umaga, nagdesisyon na silang ilako ang mga sinalok nilang tubig. Hindi niya noon kasama ang tiyuhin niya sa pag-iikot
sa kadahilan ng abala din ito sa mga gawaing bahay. Habang naglalakad siya sa sentro, doon niya nakasalubong ang mga anak ng may-ari ng bukal na minsan nilang pinagsalukan. Sa estado ng pagmamasid ng mga ito, halatang halata ni Dansot ang pagkainggit nito sa kanilang trabaho. Maaaring kaya nito ipinagdamot ang bukal na yon ay para sila ang pumalit sa kanilang gagawin. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo pat umiiwas siya sa gulong maaaring maidulot ng mga ito. Tingnan mo nga naman, pinaninindigan mo talaga ang trabahong meron ka. Saan ka naman kumuha ng tubig, Dansot? Sa pinaliliguan ng mga kalabaw? Pag yan nalaman ng mga parokyano mo, ewan ko na lang kung anong gagawin nila sa'yo. Dahil mabuti kaming tao, huwag kang mag-alala, kami na magpapaalam sa kanila. Wika ng pinakamatanda sa mga ito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng lalaki, doon na siya umalma sa kadahilan ng wala yung rason para siraan siya. Makalipas lamang ang ilang minuto nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para sumagot, matapang naman niyang kinumpronta ang mga ito. Ano bang ginawa ko masama sa inyo para sirain niyo ang trabaho ko? Pinaalis niyo kami sa bukal. Sinunod ko yon. Ngayong nakahanap na ako ng bagong pagkukunan, sisiraan niyo pa rin ako? Naiingit ba kayo? Kung gusto ninyong maghatid din ng tubig dito sa atin, gawin niyo lang. Wala akong pakialam. Hindi naman ako kagaya niyo eh. Lumalaban ako ng patas. Marunong ako makontento sa kung anong meron ako. Sagot ni Dansot sa mga ito. Matapos niyang makapagsalita, dali-dali naman siyang umalis, hila-hila ang karitong pinaglalagyan niya ng sisidla ng mga tubig. Nang makalayo na siya sa kinaroroonan ng mga ito, bigla naman siyang napasubasub sa lupa nang tadyakan siya ng kapatid nito sa likod. Sa lakas ng pagkakatadyak nito sa kanya, agad naman siyang napasuka ng dugo, gawa ng tumama ang kanyang dibdib sa isang matalas na bato. Dahil sa tinamong pinsala noon ni Dansot, kung kaya't hindi na siya nakapalag ng pagtulungan siya ng mga ito. Kung nagkataon noong wala pang dumaan sa lugar na yon, maaaring napatay na siya ng mga taong yon. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang pinuntahan ng tiyuhin niya kasama ang kanyang 2 anak at asawa. Pagsilay nitong hindi maganda ang kanyang kalagayan, mahinahon naman siyang tinulungan ng kanyang tiyuhin para malapatan ng paunang lunas. Nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, ni isa sa kanila walang naglakas ng loob na pag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Maya-maya pa, nang malapatan na siya ng gamot ng tiyuhin niya, nangako yun sa kanya na sa oras na mangyari pa ang ganun sa kahit sino sa kanila, hindi na niya pakikitaan ng awa ang mga taong may sala. Lumipas pa ang mga araw, patuloy namang nanahimik ang kanilang pamilya sa kabila ng mga nangyari. Upang hindi na maulit ang pananakit sa kanya, palagi na siyang sinasamahan ng tiyuhin niya saan mang dako siya magpunta. Isang hapon, habang nag-iigib sila ng tubig sa balon, nasipat na naman nila ang 3 na nagmamadaling naglalakad papalapit sa kanila. Nang masipat ni Dansot na armado na ang mga yon, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang tiyuhin na maging mahinahon. Pagharap nilang 5, unang bumungad sa kanila ang mga baril na hawak-hawak ng 3. Huwag niyo kaming sisindakin gamit ang mga yan. Hindi kami natatakot. Ano ang ginagawa niyo rito? Pumunta ba kayo rito para lang manggulo? Bungad na wika ng tiyuhin niya sa mga ito. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong ibinaba ang hawak nitong tabak upang ipakita sa mga kalaban nila na hindi yun nasisindak. Maya-maya pa, doon na tuluyang kinabahan itong si Dansot nang biglang tutukan ng barel ang kanyang tiyuhin. Pagkalabit nito ng gatilyo, napapikit na lamang siya dahil sa sobrang takot.
Subalit nang mapagtanto niyang hindi yun pumutok, agad naman niyang iminulat ang kanyang mga mata at kasabay nito ang pagsilay niya sa kanyang tiyuhin na merong mabalahibong mga kamay. Ang tatlong lalaking kaharap nito, animoy naging estatwa sa kadahilanang wala yung kakayahan para maigalaw ang kanilang mga katawan. Matapos yan, nilapitan yon ng kanyang tiyuhin habang inilalahad sa mga ito ang seryoso nitong banta. Ayon sa tiyuhin niya, humanda ang tatlo sapagkat hindi pa roon nagtatapos ang kanilang komprontasyon. Inilahad din ito sa mga kalalakihang yon na sagad na nito ang kanyang pasensya. Wala na itong magagawa kundi ang patayin sila. Matapos nitong mailahad ang kanyang banta, agad naman itong inabisuhan si Dansot na umalis na doon. Iniwan nila ang kanilang mga sisidla ng tubig sa lugar na parabang hindi na yon mahalaga para sa kanila. Kinagabihan, habang naghahapunan ng pamilya, pansin na pansin ni Dansot ang pagkabalisa ng tiyuhin niya. Pagramdam nitong natutulog na ang kanyang mag-iina, tapatan nitong inilahad sa kanya na hindi yun isang ordinaryong tao. Kaya lang naman ito nagagawa ang mga hindi pangkaraniwang trabaho gawa ng meron itong dugo ng isang dyablo. Yon ang nagpapalakas sa kanya kung kaya't kahit ano pang trabaho ang gawin niya, hindi siya nakakaramdam ng pagod sa katawan. Upang mapatunayan ng kanyang tiyuhin ang mga bagay na inilalahad nito, nagdesisyon niyong ipakita sa kanya ang iilan sa mga ritual na kalimitan nitong ginagawa. Pagtungtong ng 10:00 ng gabi, saksi si Dansot sa ritual ng aswang na ginawa ng tiyuhin niya. Habang naglalagayo ng langis sa katawan, inilahad nito sa kanya na mas triple ang pandinig ng mga katulad niya tuwing gabi. Kapag nakakarinig sila sa hangin na may tumatawag sa kanilang lahi, pinupuntahan nila ito para takutin at magbakasakaling meron sila doong makakain. Kaya Dansot, kapag wala na ako rito, iwasan mong magbanggit ng pangalan ng aming uri, lalo na kapag gabi. May iilan sa amin kayang magkubli sa kadiliman. Hindi mo mamamalayan, nandyan na siya sa iyong harapan. Wika ng tiyuhin niya. Sa isang iglap, bigla naman niyang napansin ang paghina ng kanilang gasera at sa pagbalik ng siga nito, bumungad sa kanyang harapan ang isang bayawak na halos singlaki ng kalabaw. Mabilis siyang lumapit sa kanya habang mahinahon siya nitong binubulungan na maghintay sa labas ng kanilang bahay. Matapos nitong maibulong kay Dansot ang nais nitong ipagawa, dali-dali naman yung tumungo sa labas ng kanilang bahay. Pag-apak nito sa damuhan, bigla naman yung naglaho na parang bula. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Pagtungtong ng 11:00 ng gabi, isa-isa na niyang narinig ang pagsialulungan ng mga aso sa baryo nila at kasabay nito ang paglapag ng kanyang tiyuhin, bitbit ang 3 katawan ng lalaking paulit-ulit na namemerwisyo sa kanilang pamilya. Paglapit nito sa kanya, kitang-kita ni Dansot na bumaliktad sa mga mata nito ang kanyang buong pagkatao. Hindi lang pagsusuka noon ang kanyang naranasan, bagkus ay maging pilit na paghugot ng kanyang wisyo sa kanyang katawan. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang lumayo sa kanyang tiyuhin upang ikalma ang kanyang sarili. Ilang minuto din siyang nagsuka noon na halos ikaubos na ng kanyang kinain noong hapunan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na siya, harapan niyang nakita ang katawan ng 3 lalaki na nanggulpi sa kanya. Sa estado ng mga ito, nasisiguro niyang patay na ang mga taong yon, gawa ng hindi na din ito gaanong humihinga. Ayon sa kanyang tiyuhin, nakipagbuno yun sa kanya, subalit hindi sapat ang kanilang mga kakayahan para magapi siya. Marami din itong ginamit na armas pero wala pa din yung panama sa kanyang bilis at sa talas ng kanyang mga kuko. Dagdag pa nito, iniwan niyang buhay ang mga magulang ng kalalakihang yon
sa kadahilan ng wala naman itong ginawang masama sa kanila. Matapos naman yung malaman ni Dansot, puro pagsang-ayon lang naman ang kanyang nagawa. Marahil ay dala na din ang kanyang takot kung kaya tuluyan ng nablangko ang kanyang kaisipan na mag-isip ng tama. Maya-maya pa, halos mapapikit na lamang siya nang harapang binalata ng buhay ng tiyuhin niya ang mga katawan ng lalaking yon. 3 minuto lang ang kinakailangan nito para katayin ang katawan ng 3 at kainin ang mga laman loob nito. Hindi pa yun nakontento, pinagpira-piraso nito ang katawan ng mga biktima, sabay pasok ng mga karne sa bayong na dala niya. Nang may isa katuparan na yon ng tiyuhin niya, unti-unti namang yung nanumbalik sa orihinal nitong anyo. Pagharap nito sa kanya, mahinahon naman itong inilahad ang tungkol sa pag-alis nito kinabukasan. Ayon sa kanyang tiyuhin, kinakailangan na niyang bumalik sa Samar gawa ng nasisiguro niyang tinatawag na siya ng kanyang angkan. Hindi niya yun maaaring ipagsawalang bahala dahil meron yung kalakip na parusa. Dagdag pa nito na dadalhin niya ang mga karne na yon kung kaya't walang dapat na ipag-alala itong si Dansot. Nasisiguro din itong hindi sila mapagbibintangan sa kadahilan ng nagawa na niyang madaya ang kaisipan ng mga magulang nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, inabutan siya ng kanyang tiyuhin ng isang ugat ng kahoy na kulay itim. Pamangkin, kapag may nangyari sa'yo, kumudlit ka ng piraso dyan at ilibing mo sa lupa. Isabay mo ang galit mo sa paglibing at ako na ang bahala. Pasensya ka na, ito na lamang ang makakaya kong ibigay sa'yo. Ikinakatakot ko na baka ito na din ang huli nating pagkikita. Wika ng tiyuhin niya. Dahil sa sinabi nito, naiwang tahimik naman si Dansot sa labas ng bahay. Pagpasok niya noon sa loob ng kanilang silid, magdamag niyang pinag-isipan ang mga bagay na inilahad ng kanyang tiyuhin. Sa pagsapit ng umaga, nasipat niya yung abalang-abala sa pag-aayos ng mga naigib nila. Hindi yun umalis ng maaga sa bahay nila, bagkus ay naglakbay ito ng gabi. Walang nakakaalam kung ano ang sinakyan nito, sa kadahilan ng ni isa sa kanilang mga kababaryo, walang nakakita roong tumungo yun sa pantalan. Bagaman may kumakalat na usapin ukol sa kanyang tiyuhin, agad din naman yung naglaho, gawa ng hindi naman yun kaanong kilala sa kanilang lugar. Ang ilan pa nga noon sa mga kababaryo niya ay labis na nagpasalamat dahil sa pag-alis nito. Nakarinig man ng masakit na salita si Dansot laban sa kanyang tiyo Pudoy, minabuti na lamang niyang manahimik at umintindi. Lumipas pa ang mga araw, doon na nga napag-alaman ng iilan ng pagkawala ng 3 anak ng may-ari ng bukid. Si Dansot noon, hindi na makatulog tuwing gabi dahil sa takot na baka sugurin sila ng kanilang kababaryo sa kasagsagan ng kanilang pamamahinga. Subalit, sa kabutihang palad, wala namang nangyari sa kanila. Inilahad kasi ng magulang ng 3, pinapunta nila sa Davao ang kanilang mga anak para magtrabaho sa ilalim ng pamamahala ng kapatid ng ama nito. Magmula noong nalaman yon ng kanilang mga kababaryo, nawala na ang usapin ukol sa biglaang pagkawala ng 3. Labis namang ipinagpapasalamat yon ni Dansot, gawa ng dahil sa testamento ng mga magulang nito, nagawa nilang makaligtas sa tiyak na kapahamakan. Sa paglaki ng kanyang mga anak, nagkaroon na sila ng mumunting palayan at taniman ng gulay. Yung pag-iigib niya ng tubig sa bukal ay ginagawa niya lamang tuwing tag-init, alinsunod sa napagkasunduan nila ng may-ari ng bukid. Nangako din siyang hahatiran niyo ng tubig ng libre nang sa gayoy hindi naman gaanong nakakahiya ang pagkuha niya ng tubig sa lupain nito. Pero alam niyo ba,
na kahit naging mapayapa na noon ang buhay ni Dansot sa lugar nila, bitbit niya pa rin ang sikreto ng kanyang Tiyo Pudoy. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung napansin ko lang sa dulo, di ba parang ang sinabi ni Tiyo Pudoy dito kay Dansot na minanipula niya yung utak ng mga pinatay niya. Ano kaya to? Siguro yung pagsabi nitong magulang ng kinatay ng tsuhin ni Dansot yun yung tinanim ni Tiyo Pudoy sa utak ng mga magulang na kinatay niya, di ba? Pwedeng ganun eh. Kasi ang iniisip ko, baka nakalimutan na nung magulang. Pero hindi eh. Base sa salaysay ng kwento hanggang sa pinakadulo, pinauwi nila ng Davao yung tatlo kaya nawawala sa lugar. Siguro yun nga yung tinanim ni Tiyo Dansot sa utak ng dalawang matanda. 'Di ba? Pero ang masasabi ko lang sa kwento na to na iba talaga yung nagagawa ng kapangyarihan ng inggit. Alam niyo yun, kahit sa aspeto, 'di ba? Lalo na tong mga to na nakikita na medyo umuusad-usad siguro o maraming nabibiling mga bagay o gamit itong sila Dansot, inisip nila na, teka lang, kami may-ari ng bukal, kami walang pakinabang. 'Di ba? Ito naman sila Dansot naman kasi, hindi marunong makiramdam. Sana simula pa lang nung una, binibigyan na nila ng porsyento yung may-ari. Tingnan nyo, sa ending pa niya na pagtanto na, ay oo nga no, dapat binibigyan ko ng hati kasi sila may-ari ng lupa eh. Oo, ako yung nag-iigib, ako yung kumikita, pero yung may-ari, sila. 'Di ba? Yun lang yung medyo napansin ko sa kwento na sana nung una pa lang, pinag-usapan na lang nila yung hatian. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.